bridges are long gone. Yeah, Jesus, do I look around and I see you wonderful. Karena hindi ako nagbalay po. Hawa na tulimon ko gabi nga bukang. Para kada kita ako sumasama isisiwe. Kaligo kang kaligo.
Ako nagalungay sa kanilang mo, iklog pa ni Ganso. Nangipit sila. Di maka. Naikulog si Dua. Kapag lasag lang nagtubo mo, kita idam na pa. Tilasat ko ka, doon ka, paano ka. Naikulog si Dua. Lupiyot na mapapay na kayo. Isuhakutuman nyo sa sisiyo. Sisipin ka, sisipin ko. Kaya amun sa bayan, amukan. Kapag ka man sa butahinan. Tasa ko. Na? Nakagawa ka ng tanipon mo pa iba. Nakausok protocol. Distancing mo dinipon na. Kas na keyboard mo ti computer tanipon mo. Aga-agayaw. Ada space na. Tasakon, pinagpaamo. Tasakon, pinagpaamo. Au. Yeah, masay.